Welcome to Sariaya, Quezon Province. For this food vlog, samahan nyo kami as we visit Mount Banao View Deck and Cabin na kilala sa paggawa ng pasulbot or sinulbot. Ang pasulbot ay isang uri ng kalamay or another term for sticky rice desserts here in the Philippines. It is made with glutinous rice, brown sugar, and gata. We can sell up to 300 to 400 pieces of pasulbot on weekends. Tara na, kain tayo! Ito ang specialty. Yes po. Yeah, isang paper specialty na namin isang pin properly. Pero ito talaga yung pinaka talaga. Kasi ito ay presyo ng cuisine. From ano po tayo sa buko. Yan po ay trending yan sa amin. That's hindi, bukod pa yung kay i-ano nyo na rin din sa akin para Facebook. Galapong sir. Pero yan ay mismong well selected ang malapit namin. Kasi doon din marami kasing factors kung bakit kakaiba ng ano ng kalaman. Kasi dapat pala magtatlo tayo. Yes sir, actually sa Quezon food heritage. So Abangan ko yung lumbungan. Yan. Si Sir Kelly kasi. Mutumi na. Abot mo ba tayo? Listahan ito. sir, ano, patakin lang. Ay. Mga TV kayo ha? Maglalagay lang. Lalagay din. Ha? Lalagay lang. Alin? Sabaw. Bakit? Nagbawas kanina. Nasaan? Nandiyan lang. Lalagay lang. Ano siya, brown sugar? Opo. Brown sugar. Maya pwede na kainin yan. 5 minutes. Nagising na ako sa kape. Alert na. Ito sinihiwa. Ha? Sinihiwa, o buo yan. Pagpasubok mo, pero pagkakalamayin na, hinihiwa nila tayo. Sige po.
Sir, inyo to. Thank you po. Mainit, mainit. Mainit sila pag yan. Parang leche plan, no? Kapag tinusok siya ng stick ko, mawala-laglag po. Tandaan ko yan ha. Ito ba ito? Grabe naman yun. Kuha ka ba, men? Sir, inyo to. Hindi ka legit na taga Quezon, hindi mo pa natikman ng giant fishball. Mana natin yung sinulbot. Sinulbot. Baka alaga nga kayo. Chef PJ is in the house again. Natin. Mga kakay natin. Chef, baka sa kaalaman ng mga nanonood sa atin. Nasa ba tayo? Ang sarap. Nasa mo yung gata. Tsaka yung tamis. Sarap. Grabe. Ano? Specifically sa mga kababayan natin sa Quezon, sa halong sa siguro, comment down below nila. Grabe, sarap ng malit na. Ano po, tawag nyo dito, no? Pa. Ito daw ay dahil na-amaze kami. Kala ko talaga, shit ako, Kaya ko ubusin to.